nabanggit ninyong giba na bahay, ano? Ito ho ay 76, no? 76 na bahay, no? Yung 54 na bahay, 76 families. 76 families, 54 na bahay ho yung giniba dahil bunga ito nung ejectment case, ano? Opo. Ano hong naging punot dulo nito? Ano hong naging ugat nitong usapin pa lang ito? Yan po sir, yun nga, inuna po nila yung aming barangay captain. Kasama din po kami dahil alam nila na mga leader kami. Yung karamihan po doon sa nagibaan, mga leader. At kami naman po, ang kinalulungkot po namin sir, nandun na po nagkaroon ng writ of demolition eh. Nagkaroon po ng order noong 2018, pero naipatupad yun 2022 na po. Kami pong mga magsasaka na nagibaan na 76 families, pumasok po kami doon sa homeless na inano po kami ng presidential, yung sa housing po. Oo. Pumasa po kami doon. Pero giniba po kami ng, ang pagkakaalam po namin doon sa aming dialogue doon po sa munisipyo, walang giba ang mangyayari hanggat walang pabahay. Pero ang nangyari, giniba po kami na walang pabahay na hanggang sa ngayon, wala pong pabahay at ang ibinigay sa amin, ayun naman po yung nakatakda sa batas na 25,000 every pamilya. Nagbigay po yung munisipyo at nagbigay rin po yung governor's office. Pero nilinaw po namin yun nung bago kami magibaan na baka kabayaran po sa amin yun. Na pag binayaran po kami doon, paaalisin na kami at hindi na kami makakabalik sa lugar namin. Ang paliwanag naman po sa amin, hindi po kabayaran yun at yun po bilang tulong sa loob ng 60 days na panggastos ng mga nagibaan na habang hinihintay yung proseso po nung sa pabahay. Sa pabahay. Lumabas yung kaso ng ilang mga tinanggal na pinaalis nating mga residente. Isinampa yan noong 2013 pa, no? Napakahaba nung panahon ng litigation para bago mailabas yung desisyon ng korte. Lumabas ang desisyon ng korte ng 2019. Pero hindi namin kaagad in-implement yung writ of demolition, writ of ejection at writ of demolition na inilabas ng korte dahil binigyan namin ng pagkakataon yung mga tao na makipag-usap, no? Gusto natin na kung hangga't maaari ay hindi na matuloy yung demolition. Pero nagmatigas sila, no? Nagmatigas sila, kaya umabot tayo sa punto na ipinatupad namin yung demolition noong October 2022. But before yung actual na execution noong writ of demolition, kinumpleto natin yung due process, no? Pinatawag nag-intervene ang Presidential Commission on the Urban Poor na kung saan sila yung nagpatawag ng series of pre-demolition conferences na kung saan umattend doon yung lahat ng stakeholders, kasama kami, kasama yung mga affected families, at kasama yung iba't ibang government agencies. Ang update po doon sa pabahay, ang sabi po kasi nung aming LGU, dadalhin po kami doon sa isang bayan ng Dinalupihan. Okay. Ang LGU po ng Hermosa, sa totoo lang po may pabahay po yung Hermosa. Sinasabi po wala daw pong available at iilan lang. Okay. Na yung 73 families hindi daw po mabibigyan. Kaya dadalhin po kami doon sa Dinalupihan. Ngayon, nung inano po namin yung Dinalupihan, pinuntahan po mismo namin para tingnan kung maging safety po kami doon. Kahit malayo po, yung iba parang nakaka-interest na rin na lumipat dahil sa hirap nga, nandun kami sa covered court na alam naman namin, yung covered court, pansamantalang tirahan lang talaga dahil evacuation center. Pero tumagal po kami doon, sir, dahil wala kami malilipatan eh. Hanggang sa ngayon. Actually, pinaliwanag sa kanila yung magiging sitwasyon sa panahon ng demolition. Ang papel ng PCUP doon ay para tiyakin na mapapangalagaan yung karapatan ng mga apektadong pamilya. Kaya nalinaw din natin doon na itinatadhana naman ng batas na kung hindi kayang magkaloob ng LGU ng relocation site,
pwede naman silang bigyan ng financial assistance. Tinanggap nila yung financial assistance nung dinemolish sila pero hindi sila umalis, no? Na-demolish sila pero lumipat lang sila sa covered court at ginawa na nilang permanenteng tirahan nila yung covered court. Ilang buwan na ho kayong naninirahan sa covered court? 8 months na po, sir. 8 months. Opo. Ano ho yung sitwasyon? Kumbaga, paano nagkaroon ng partition? Ito ho ba, nagtayo na lang kayo? Kung mga kumot ba? May mga tent ba? Paano ho yung... Ganon, sir. Ganon, sir. Lona, yung iba naman po, yero. Nilagyan lang po ng divide-divide yung ano. Tapos yung bali 7 pamilya po sila na nagibaan. Yung isang bahay, yung CR ng covered court na hindi pa tapos, nilagyan po nila ng bubong. Doon po sila, sama-sama po sila. Ilan po yung mga nakatira ngayon sa covered court sa mga panahong ito? Ngayon po, sir, ang nakatira doon, mga 26 families pa po na nandun. Dahil, yun nga po, nagtitiis na lang po dahil nga wala pa pong malilipatan at ang inaasahan nga namin yung maipamahagi para kahit paano makalipat kami doon sa sakahan. Doon na lang kahit mga kubo doon kami titira. Pero ang pinakamalungkot, sir, walang pabahay. At yung mga kamag-anak namin na gustong magpatira sa amin, hinaharas din. Ano pa ho ba yung mga ibang uri ng harassment na nararanasan ng inyong samahan, ng inyong mga miyembro dito po sa Sumalok, kaugnay ho ng usapin sa lupa? Ayun po, sir, dahil nga po kami walang kakayahan sa kanila, yung bully, yung pambubuli po nila sa amin, yung pamamahiya sa pamamagitan po ng ibang media, talaga po yung kahihiyan at karapatan namin na bilang isang tao ay kinakaladkad na nila sa punto na pinapahiya nila kami sa pamamagitan ng pagbabalita ng kanilang mga media. Na sobrang nakaka-apekto sa amin, lalo sa mga bata na nakakapanood din. Dahil alam naman po natin na social media, lahat po niyan. Ulti pong bata, meron na po niyan. May nakarating ho sa aming istasyon, na mga nakaraang panahon, ang sinasabi daw, may mga naibigay naman na daw dun sa inyong mga karapatan. At ito kumbaga parang sinasabi, mga sabihin na natin, mga professional daw na yung agaw lupa. May mga ganun na paratang, na parang agaw lupa group, kung tawagin. Paano ho ninyo ito sasagutin? Wala pong ganun sa amin, sir. Dahil kami mismo na mga taga-Sumalo, kami lang po. At wala pong pumapasok doon na sinasabing mga agaw lupa. Paano po kaming matatawag na agaw lupa kung 1950s pa ay nandun na ang aming mga pamilya? Samantalang sila, inano nila 1979. Doon lang po nila sinabi na nabili nila yon. Ang mga ninuno po namin doon ay nandun na, 1950s pa. Paano pong matatawag na agaw lupa ang isang barangay? Ang alam ko po sa mga agaw lupa is yung meron po talagang may-ari ng titulo na yon na bigla po yung nilagyan. Pero wala pa pong nagmamay-ari ng lugar na yon ay nandun na kami. Doon lang po nilabas nila yan yung matagal na naging barangay na po yung isang lugar. Doon lang po nila sinabi. At doon naman, yun po naman talaga nakasulat na 1979. Lamang nila yun Paano po matatagaw na agaw lupa kung wala naman pong nagmamay-ari ng isang lugar? So yung 1950s po na pananatili doon ng inyong mga ninuno, wala pang titulo yun nung mga panahon na yun. Pero tinatamnan. Pero siyempre may batas kasi na sinasabi na kung gaano nakatagal, dapat merong kinikilala. Kaya naman dito pumapasok nga yung papel ng agrarian reform. Ito kasi baka magtanong yung mga kababayan natin, wala naman pala silang titulo, eto nakabili. So ito yung linalaban talaga na dahil matagal na, lininang ang lupa, tinamnan, pinakinabangan ng nakatiwangwang na lupa, ito yung hinahabol nyo ngayon ho sa DAR. Hanggang kailan ho kayo, hanggang kailan ho ninyo ilalaban itong laban na to? At ano ho yung mga hakbang na nakikita ninyo sa mga darating na panahon upang sa gayon, gaya nga ho ng binabanggitin nyo, makamit nyo talaga yung inyong karapatan dito sa lupang inyong sinasaka po? Kung napakaganda po ng tanong, sir, kung hanggang saan at hanggang kailan po namin ilalaban. Siguro po, sir, ilalaban namin to hanggang sa makamit namin yung karapatan namin bilang isang mamamayang Pilipino, bilang isang magsasaka na magkaroon kami ng sarili talaga namin. At saka po hanggang saan? Hanggang sa mamulat din po ang mga kabataan namin na ang nangyayari sa bansang Pilipinas, ang nangyayari sa mga magsasaka ng Pilipinas ay ganito. Mahirap, maraming pagsubok, maraming nakakatakot na bagay na pwedeng mangyari. Kayo po, Ma'am Belinda.
para sa akin, sir, parang, yun nga, sinabi ng kasama kong Loida na hindi na po kami titigil, nandito na kami. Kasi, sir, bilang isang magsasaka, sir, hindi ka naman pwedeng dumating ang pandemic noon. Hindi ka naman pwedeng araw-araw umasa sa gobyerno, sir, eh. Pero pag magsasaka ka, sir, kahit sarili mong ani, kaya mong kainin. Hindi ka nabibili. Yun lang, sir. Kasi yung mga magsasaka, lalo ka pat mahihirap ka. Parang ang tingin sa'yo, napakahirap na tao. Pero kahit mahirap ka, pag masipag ka, makakakain ka, sir. Yun lang po. At saka, yun na lang po may papamana namin, sir, sa mga anak namin, eh. Ito po, isa dun sa mga programa na nais pong isulong ng Administrasyong Marcos Jr., yung food security. And pag ito binabanggit ni Ma'am Belinda, ito mga kabalin, mga kariyan, yung magsasaka, malaki yung papel na ginagampanan upang matiyak na merong pagkain na ihahapag sa bawat tahanan. Ano ho yung panawagan ninyo? Una, sa pamahalaan, sa mga nakakanood sa atin, yung mga kababayan natin, karehiyon natin, iba't ibang grupo, kung suporta na kinakailangan at syempre doon sa mensahin nyo rin doon sa inyong mga kababayan sa Sumalo, sa Hermosa. Yun po, nananawagan po kami, lalo na po kay BBM, na ipasan nyo na po yung RCEP. Di po ba, ang ibig sabihin ng RCEP na yan ay magkakaroon po tayo ng maraming import na pagkain? Hindi po ba mas maganda na suportahan nyo kami ng mga magsasaka upang hindi na po tayo mag-angkat ng maraming pagkain sa ibang bansa? Paano po kung dumating ang mga pagkakataon na magkaroon na naman tayo ng kalamidad at magkulang ang supply ng ibang bansa? Paano po kami ng mga magsasaka na hindi nyo naman sinuportahan? Sabi nyo po, sama-sama sa pag-unlad, pero bakit parang naiiwan po ang mga magsasaka na napakalaki po ng ambag namin sa ekonomiya ng bansa? Tulad po sa food security na sinasabi ninyo. Sabi mo, para sa magsasaka ka, para ka sa mahirap. Pero naiiwan po kami. Sana po marinig nyo kami na mga mahihirap na magsasaka na patuloy na ginagamit ang batas para po kami ay iharas, para po kami ay takutin. Sana naman po, katulad ng naisinandar, pagtibayin din po ninyo yung pamimigay ng lupang sakahan para sa mga magsasaka, para po hindi na po natin kailangang umangkat. Nananawagan din po kami sa DOJ. Sana naman po, totohanin nyo na yung sinabi nyo na matutulungan nyo yung mga kasamahan namin na ngayon ay sobrang layo na sa kanilang pamilya. Yung mga senior citizen namin na may kaso na hindi makalanta dahil natatakot din po sa kanilang seguridad. Mga senior citizen na po yan. 76 years old, 77 years old ang pinakamatanda. Sana naman po matulungan nyo kami sa mga panggigipit na ginagawa sa mga gawa-gawang kaso. At sa mga kapwa ko magsasaka dahil alam namin na hindi lamang to sa Barangay Sumalo nangyayari. Patuloy lamang po tayong magkapit-bisig at lumabang para sa ating karapatan. Meron po tayong karapatan. Karapatan po ng bawat mamamayang Pilipino na magkaroon ng maayos na tirahan, ng maayos na pangkabuhayan, at ng maayos na sasakahan. Kaya po patuloy natin itong ilaban. Para naman sa akin, nung bago po kayo umupo, Pangulong BBM, ang sabi po ninyo, unahin nyo po ang mga magsasaka. Sana po, unahin nyo na po yung mga taga-Sumalo. Dahil po ang hinihintay na lang po namin, konti na lang po, i-award na po sa amin yung mga klowa eh. Pinatawag na po kami para doon sa pagpapakita ng hati-hati. Wala na po kaming bahay, sana po madaliin nyo. Wala naman pong ibinibigay na pabahay yung gobyerno sa amin. Kahit kami kinilala na ng urban poor na mga homeless, walang binibigay na pabahay. Hindi naman kami pwedeng umasa na lang sa araw-araw po na mangingi kami. Pero kung kami may ibigay nyo na po yung lupa na para naman sa amin, kahit hindi na po kami umasa sa gobyerno, kahit kami na lang po ang gumawa ng pagkain namin para yung mga anak namin makapag-aral, makapamuhay kami ng maayos. Pero sa panahon po ngayon, hindi kami maayos dahil
Wala kaming bahay, puro kami kaso dahil sa kabagalan din po ng proseso. Yan mga kabalen, mga kariyon, at narinig ho ninyo yung panig ng ating mga bisita dito sa ating programa, si Ma'am Belinda Petines at si Ma'am Loida, at sila nga ho nanawagan at nagbanggit ng kanilang mga sitwasyon. Ito, maraming salamat ho, Ma'am Loida, Ma'am Belinda, sa inyo pong oras at panahon upang higit pong maintindihan ng ating mga manonood itong inyong pinagdadaanan, gayon din inyong panawagan na tunay na reforma sa lupa. At syempre salamat din dun sa lahat ng mga nagbahagi din ho ng kanilang mga opinyon, saloobin at ika nga kaalaman hinggil po sa naturang issue. Patuloy niyo ho kaming samahan sa pagtalakay at pagsusuri sa mga issue sa ating lipunan at naway magsilbing kalakasan ninyo ang bawat kaalaman na ibinabahagi po nitong aming programa. Tunay na impormasyon lamang po, hindi chismis. Mula ho sa ngalan ho ni Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.